Good morning! Yung mga bisita ko, naghihintay na sa likod. Late ako nagising. Iniinit ko yung spaghetti. Spaghetti yung kanilang breakfast. Oh yeah, you want rice too? Was this dinner last night? Did you like it? Yes. Thank you. Oh yeah, pizza as well. We have pizza as well. You don't want sauce? No. You're just coming back. Just one second. Oh. Please. I want something. You got nothing on the plate. Okay, Baba. Let's I don't want soup. You don't want soup? Okay, let's give Zach rice first. Do you want rice, Kuya? That's enough. Okay. Want some food? Do you want Tita Rice to cut? No? I don't want spaghetti. Oh yeah, let me see the rice. Sakit ng ulo ko. Meron naman sanang rice, pero gusto nila spaghetti eh. Tapos meron naman sanang bacon. Pwede naman sana magluto ng egg. Pero yan. Okay na rin para hindi na ako magluto. Ininit ko na lang siya. Ito yung namin guys. Pa-lunch na to. Kasi late morning na. Kansi ni Lai. Thank you, Lai. Pinadala niya yan sa amin. Nung nag-dinner sila. Kinamanay nung Friday. Kinalay. Kain tayo. Ininit ko lang rice. Yung sauce ng spaghetti, yan daw yung ipapalamanin doon sa kanyang toast. Yan at saka egg. Kain. Guys, ready na ako, guys. Ay, sorry. Nakas ko yung ilaw. Si Manay, tinry niya yung Daiso na hair dryer. Yung sabi ko, Daiso. Daiso daw, Daiso. Maganda siya kasi parang cold and warm siya, no? Oo, pwede mo i-cold din. Oo. Tapos meron din siya ibang attachment kung gusto mo i-try. Gusto mo i-try yung kulot-kulot? Sige, try mo ay. Ito ay. Yung mga ganito siya. Dapat kapag ginamit tong mga to, hindi pa completely dry yung buhok. Kasi ito siya, nagkukulot siya at saka nagda-dry at the same time. Meron din ganito naman. Brush? Yan ang ginagamit mo? Minsan. Pag dry lang talaga yan. Ang bilis ko matapos kasi ang konti na ng buhok ko. Tapos na ako mag-makeup ayan. Naka-drunk blush na ako. Ma'am? Nag-ice cream na sila. Oh, nag-ice cream na sila? Okay. Sila na talaga. Kasi sabi ko, asan si Dan? Nakita mo, iniwan ni Dan yung iPad kay Holly? Oo. Kasi para sila nagtanong. Siya na talaga. Marunong talaga siya. At ganito, okay na ganyan? Or sa balik? Yung sa likod siguro kulang ng konti. Yung malaki yung gamitin mo. So, mag-umangin din ako. Ano yun? Okay. Tapos, change mo siya. Ang bilis. Akala ko gagamit ka ng Tapos, ito, Saan hindi ko siya magustuhan? Hindi ko siya magustuhan. Saan hindi mo magustuhan? Bali ito, onion. Tapos yan yung cold na hangin. Wait. Sige, wait, saan ba ito pa? Kahit kasi gusto ko lang wave. Kahit Wait, saan? Nakakatakot na ito eh. Wait, saan? Ganun din kasi. Hindi naman ito mainit. Pag naputo. Tingnan mo to. Tingnan mo sa salamin. Wait, saan? Nakita mo? Kukunin niya. Oo. Hindi ka ang magaganon. Hindi. Kasi ganun mo, ilapit mo lang. Mga 10 seconds. Tapos i-cold mo. Oh, maganda siya. Kasi yung hot then cold. Ang dry na ba? Ito maganda kasi hindi mo siya gaganon eh. Ayan, cold na. Ay, pwede mo pa siya itaas. Tapos i-off mo lang. Ayan. Ayan, oo. Kulot nga siya. Maganda. Kulot. Hindi kasi gaganon
sige. Ano natin, damihan natin. Sige. Tapusin natin? Oo. Sige ha. Na-amaze ako dyan sa pamagnet niya. Ganyan eh. Pili ko, hindi pa nga ako like sobrang marunong ito eh. Kung makuha mo na talaga yung technique niya. Tapos hot siya ha. Tapos Hot fold muna naman. yan. Tapos, fold. Maganda siya. Sana hindi ko siya magustuhan. Tapos off. Ang bilis! Kita niyo guys? Ang bilis oh. Diba? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Guys, papunta pala kami ng zoo para dalhin yung mga bisita sa zoo. Kasi hindi pa naka-hold ng koala si Manay. Ilang taon na siya dito sa Australia, hindi pa siya naka-hold ng koala. So, we will go to the zoo and ang ganda ng view. Ganda ng view pa, drive papunta doon. Nakapunta na ako dito eh, kasi dinala ako dito ni Danong bago pa ako dito. Pero si Manay hindi pa. So, nakasunod sila sa amin. Ang ganda ng view, guys. So, kahit na 80 yung limit dito, mabagal kami takbo para ma-check din nila yung view while nagda-drive. I mean, ma-check ng mga bata ba. Ayan. Sabihin, anong maganda dyan? Hindi maganda nga. Tapos tingnan nyo tong padaan. Ano siya? Basta ang daming liko-liko. Ano? Say, What is that? A dam? yeah. Yeah. May ginagawang construction dito, mga kaibigan. Yeah, that's pretty cool. Yeah. That is cool. Oh, what are they? Water? Yeah, down there. I don't know if they saw that. No, they probably didn't. Yeah. Guys, nandito na kami sa loob. Ayun na. Dito na kami sa loob. Sa animal. Kailangan mag-ingat kasi hindi naman during summertime naman yun. Yung meron silang beware of snakes. Venomous kapag summertime. Kitang-kita ka ng animal. Yellow ka. Oo nga, si Huli yung outfit niya guys. Yellow. Siya yung umaangat. Ako, nagbe-blend ako sa animals. Sabihin nila, ay, animal din to. Kalahi natin to. Okay lang to si Holly, parang... Tawa ko doon. Paano yan? Funny yan. Guys, dito na ka. Lamig. Ang saya mo sa monkey. Para... Ngayon ka lang nakakita ng monkey? No, so ano? May monkey ka sa bahay niyo si Zach. Careful. Don't throw it at him. Put your bags back. No, Zaki, don't throw it at him. don't throw like that. Look, wala tito dad. He's a bloody scary animal, I'll give you that. But I'm sure. No, Go, Zach! Ayaw ni Zach. I think you're... Watch this. Ay! Grabe siya But Zaki's gonna eat you as well. another one here. Go, come here. Go, try Zaki. Just trust tito dad. Hold Trust it, tito hold dad. Just hold it. And I Ayaw niya. Good girl. Si Holly, ang cute. Alam mo, sabi niya, parang sarap nitong ano mo damit mo Yellow ka ngayon Good job, Baba. Lululu. Oh, good job. Holly, di siya natatakot. Hey, buddy. Good job, Baba. Ang ganda dito kasi nakakasalamuha mo talaga sila ba? Tapos hindi sila nananakit. Ang cute. Marami pa dun, Makaming, Baba. Ayun, mga kangaroo. They're free. Walking around. Baba, look at Mami. Ala, ang cute ni Holly Manay. Goals ang kulay nitong duck na to. Ganda ng kulay niya. Natatakot sila.
Si Zach natatakot. At saka si Kuya TJ. Si Holly, hindi talaga siya natatakot. Si Holly talaga. Holly, machi-machi yung kulay niyo nito. Isa Holly, oh, may mustard siyang kulay sa kanya ang goals. Ang cute ni Holly. Ang colorful yung dalawa. Picturean ko kayo. Ang cute. That's it. Let's do that, and I'll leave you 4 in the mouth. Okay? Go, Zaki. Yeah, you do that. He's not gonna touch you. No, don't throw. That one there. You might hit his eye. Oh. Don't try and fit this one. Aww, he's waiting. Don't throw, Kuya. Yeah, pick him up. Yeah, go, Zaki. Just do what Tito Dan did. He won't hurt you. Put them in your hand. Put them in your hand. Hurt you, Baba. Like that. And then just drop it on his Like this. Yep. So when it opens Go, his mouth, Zaki. you drop it in. He's not going to bite. You can't reach it. Reach out. Hurry up. Another shot. Natatakot. Holly will do it. Holly, you want to do it, Baba? No. That's it. Just drop it in his mouth. I got this one here. That one. Come here. Look, Holly. Aww, gutom sila man. Gawin mo. Ganyan lang naman. Instagram mo. Oh, sige. This one here. Sige. Oh, tignan mo, hinawakan niya pa yung Ang cute niya. There you go, bud. Bye, buddy. Ang cute niya. That way. Hoy, no. He's like, I will get you. Mga angry monkey to. Lolo. Oh? Lolo. Lolo, angry monkey. Lolo. Come on, ba? Wala. Para tumuro raw sa... What? Face cut. Yan, kasi kailangan dark sila. No, tulog sila manay. Lulu. Oh, cute. Pa sila. Parang malaking baboy. Baboy, no? Knock. Oh. Holly, there's another one here. There's more there, Baba. Oh, don't wake him up. They're sleeping. No. Yan, oh, ay, Dito kami sa sanctuary. Hala, tingnan nyo, may bird's nest. Manay, tingnan mo. ano yan? May mga birds sa bird's Ay, oo nest. nga, no, may mga nest. Dito kami sa bird sanctuary yata to, guys. Dito mga bird nagliliparan. Si Oli. Come on, Baba. Let's go, Baba. Siya na talaga very generous sa kanyang feeding program. Nandun yung nest, guys. Asan na ba yun? Come on, duck. Come on, duck. Feeling ko ito ang maiingay. Itong dalawang to ay. Baka alam mo, kinakatakot ko. Makainan tayo sa... Tara na. Ano ba yan? Baba, just enough. Just more na Kaya nga eh. Ay, ito pala ang pinakamaingay. Sino yan? Yan, yung maliit. Ang liit mo, ang ingay mo, ha? Parang kang si Rayce, ha? Dito sa... Ay, may sheep! May ship. A piges! Hala, ka-cute! Ano yan? Ito, oh! Alala, manay, tingnan mo! Ano yan? Bunny! Ay! Kailangan natin bumalik sa pag-aaral nito. Bunny daw, ginipig. Anong klaseng ano? Ay, duga ba? May ginipig si Dan nung bata siya. Mayroon siya. You had a guinea pig, didn't you, babe? Did I do it too? A goat! Ay, natakot si Kuya. May malaking goat, natakot si Kuya. Okay daw, that's very Get him. gentle. Get him. Ano yan, babe? Is that a goat? Goat? Goat, ha? Yeah. Is it goat? Oo nga, goat. Iba no, mabalahibo no? Oo. Oh, si Holly. Si Holly lang talaga. Flat, put your, yeah. Like that, Baba? Flat? Flat, Baba. Tingnan niyo si Holly. Hindi natatakot yung isa. Nasa gilid na. Yes? Go, Baba. Go, Holly. It's alright.
Ay, he did. May pa-action pa siya. Holly! Holly! Aww! Baba! Holly, look! Holly! Baba, look! Holly, look! There's a sheep. There's one more! Sorry, Baba. Ala, ang cute! Wait, Baba, let me see. Ayun, nandun yung bunny. Galing kami dun, guys. Naka-hold na finally si Manay ng koala. So, she's happy. Kasi mabaho lang. Mabaho na yung koala. Hindi na ako nag-hold kasi medyo arte-arte ako. Natakot ako sa mga ganyan. Ang very, very light lang naman. Naka-hold na din naman kasi ako. So, okay na ako. Noong una pa. Pero si Holly, ang cute niya talaga. Baba, did you like the koala? Did you like the koala, Holly? Holly. Did you like it? Yeah? Was it cute? Was it heavy? Don't put your fingers in What happened to your tongue? Let me see. Open. Nothing. Open. Don't put your fingers in the mouth. Tapos na kami. Masaya ka na? Ang baho niya. At least nakahold ka na ng koala. Ilang taon ka na dito? 8? 8 years na siya dito. 8 years? Dito kami sa Gorge Wildlife Park. Alright, ready? Okay, come on, girls. Ikaw, hawakan mo yan. Okay, uy, run slowly, Bob. Punta na kami kina-Kat, guys. Doon kami magdi-dinner. Punta kami kina-Kat, guys. Yung dadaanan natin pala, hindi same sa dinaanan natin kanina. So, sana may view pa din. Binigyan ako ni Manang Twist. Kumakain na kami nito kanina. Sabi niya, oh, sa'yo na. Hindi na ako gutom. Oh, they're ready as well. Hindi namin alam kung anong kakainin namin doon. Yung dinala ko yung leche flan. Yung ginawa natin yung Thursday. Nakakaloka si John kasi sabi niya, may leche flan ka pala, Rhaze. Hindi namin alam. Kasi hindi niya nilabas kagabi. Niluto ko yun para kagabi. Ginawa ko yun para kagabi sana. Eh, hindi niya nilabas. Nakalimutan din niya ata siguro. Eh, gustong gusto yun ni John. Sabi niya, nung nilabas ko siya kanina, kasi pag uwi namin kagabi, sabi ko, Lord, dito pa din yung leche flan. So, nilabas ko siya kanina kasi nga dadalhin ko na lang kinakat. Sabi niya, wala, wag din niyo na sinabi na may leche flan pala, sabi ni John. Sabi ko, oy, nandito lang yan sa fridge. May tatlong lanyera kaya yung ginawa natin, diba? Walang internet dito, walang coverage yung mga cellphone. Dito na kami, guys. Hala, baka walang tao, Manay. Ay, oo nga. Meron naman, dito naman yung car. Kailangan niya nang gumawa. Tawag na ko ni Kalima. Hala, uy, si Manay! Kat, makisama ka na. Kat! Kat! Makain na yung mga boys, guys. Burger yung sa kanila. Burger at saka chips. Burger at fries. Ayun si Kuya. Si Holly, si Baby V, at saka si Isaac. Tapos na kumain. Nag-nuggets yung mga bata. Kami naman, salmon. Dito na pala si Lyra. Uy. Pa si Lyra. Siya, kanina pa lang siya nandito. Nagluto si Lyra ng, paksiw. Paksiw. Yung paksiw na yung and pinadalahan kami ni Baso. Pakasanay sa atin. Oo, marami na to. Thank you. Pinadalahan din kami ni, Love ng bupis. Si Love na talaga ang nagpadala ng bupis pero wala dito. Thank you, Love. Kuha ako ng drinks, ha? Oo, dahil. Kain tayo, guys. Kain. Andun si Kuya. Uy, naubos siya yung burger. Ito yung bupis ni Love. Ito ay. Thanks po. Thank you, Love. Sa? Sino yun, Sa? Naglalaro na naman kasama yung kanyang kaya mag-ama yun eh. Ito yung original na bupis talaga. Depende kasi mayroong iba-ibang. Sa Manila, ganito mahal mo rin na buo.
Ito yung rice. Hindi siya, para siyang, ano, yung parang, masarap, para siyang laman. Para siyang laman ng karne. Yun ang masarap. Huwag mong buklatin. Buklatin. Hindi, okay lang. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna wait. Thanks, Tablet! Salamat. Salamat daw, Day. Thank you. Salamat sa paulaw. Thank you, love. Ang hirap talaga, hindi talaga makuha sa frame lahat. Pasensya na po mga kaibigan. Doon ka naman. Punong-puno na yung baso mo, ah. Share ka naman dyan. Coke. Tingnan sa kanya. Grabe siya. Siguro yung akin. Meron pa na. Siguro yung mag-share ko. Basta yung Coke, punong-puno na yung sa'yo, ha. Ibubuhos ko ba talaga na sa bilhin na lang ko rin. Nahuli niya ako. Sharing is caring. Pataguyan niya. Parang last time dahil walang coconut milk yung meron. Nag-oil na siya. Ganyan kasi yan. Tsaka hindi masyadong marami. Isda yan ha, salmon eh. Para kung saan naman ito. We'll go through the wasteland. Ang dami ko kaya nalagay mo? Depende saan. Depende kung sa sabaw. Kadami ba? Sabaw. So, itansya mo na. Ito na kung... Alam mo naman na yung lasa. Relax lang. Alam ko gutom ka. Marami ka na. Uminom ka. Ay, buang! Ang dami mo kinuha ko. Karma yan. Ang dami mo kinuha ko. Tinitipid mo yung koma. Uminom ka. Wala ka lang CPR? Mali yung pump ng kanin. Pumasok ka na? Yan kasi Parang tinipid sa na yung ilong. kanin. Parang may isa lang bang lumin. Tinipid niya daw kasi yung kanin. Diba, tipid-tipid ka ng kanin. Isa ko kasi yung kanin. Meron pa naman na nag-shoot pa ko. Ay, sarap. Yung dalawa ayaw mag-share ng burgers. Ginit na eh, oh. Yung bupis, maginit na ng dalawa. Ayaw mag-share? Hindi sa'yo na, sa inyo na yan. Ano? Ayaw talaga. Ano naman ako? Ka na. Ang dami ko nakuha. Ilang akin yung kanin pag yun. Ayan, ayan. Huwag ka mag-alala. I got you. Ayaw talaga naman siya. Pinaringgan na lang. Sabi na kaya, hindi na eh. It was on that previous down there. It was just hilarious. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ano ba pinapakinggan natin? Ay, mamaya na. Kasi kapag nalaman niya ni Julio na nahigit, hindi na yan ano. Bumulong yun. Parang sa niyo muna si Julio. Pag narinig kasi ni Julio, lalapit na yun. Hindi! Baby shark! Baby shark siya. Hey, go! Stop! Sabi ko sa inyo, more M talaga. M talaga. Ay guys, yung sa kagabi pala na M, Morton Baybag. Morton Baybag pala yung ano, yung mabunta tayo sa munggo. Sa manok. Manok tapos yung angga. Morton Baybag siya. And in fairness, para talaga siyang lobster, no? Sabi ko sa inyo. Sabi nga ni Dan, natikman niya na rin daw yun. Oh, sabi ko sa inyo. Sa ano, Marina. Yung pinuntahan Sa niya. mga platter-platter, sa Marina dun sa... Morton Baybag. Oo, Morton Baybag. Busog ka na dahil na. Oo. Hindi, inubos niyo kasi yung Kaya mo. Eh, sabi ko sa'yo, uminom eh. Inuuwawa ko eh.
Parang bigyan ka ayaw niya akong painumin. Friends mo na. Punuin niya na naman yan sa kanya. Punuin niya yan sa kanya. After na siya, punuin niya yan sa kanya. Ikaw muna. Thank you. Nahiya naman ako sa'yo. Next one's on Saturday. Great. Okay. Tama na, thank you. Ikaw live, may Okay pa. Diet ka lang. Sacrifice for some time. Hindi. Umayat ka na talaga. Kasi hindi ka nung Tumayat kaya, tingnan mo naman yan. Ay, ang sakit. Nicholas people. Yung suka mo ba sa utak mo? Yung ano pang nag-birthday. Yung brain freeze. Kala ko yung suka, kasi minsan kapag sobrang asin, tumidiretso, parang wasabi ba? Gusto mo sa'yo. Oo. Yung wasabi. Uy, yung nabili natin na ano, sa... Bibili ulit ako noon sa... Ano? Nung pagpunta natin sa... Daiso. Di ba akala ko wasabi yung nakuha ko. Green peas lang siya. Punta lang sa ano, cheese. Tayo Randall Mall. Masama ka? Ano naman siya? Bus lang tayo. Oo nga, para matry mo. Bus. Kasi walang car. Paano ka pumunta sa inyo? O si Tony pala. Oo. Or mag-Uber ka. Wala kasi akong car. Bakit tayo magbubas po? Magpabas, galing sa amin, papunta sa Randall Mall. Kaya... Kinuha niya yung leche flan. Try natin to guys. Ito pa yung nung Thursday, niluluto. Hindi ko pa na-try yan. Hindi ko pa na-test yan. Gawa mo ng 1-2. Uy, hindi natin alam. Magkang ganyan. Dalawa to. Yum. Yan talaga yung tester, oh. Ano yan? Quality control. Australia border. Australia border. Ito naman mo. Oo, syempre. Paborito niya yan, eh. Philip, nasa taas yung taas namin. Good luck. Kailan ko ba yan? Oo. May procedure ka na makalimutan. Hindi naman. Oh, I hope it's not. Kino-cover mo siya, Lali, para hindi malagyan ng tubig. Lagyan ng ano, Pag nag-steam. Pag nag-steam. Okay lang yan, Lali. No pressure. Hindi kasi, nandito yung master ng ano, leche plan. Yung asawa niya kasi master ng leche plan. Ayun, si Jan Uh-oh. Ay, na. When I help, charot. But I help me, charot. Oh, there it is, there it is, there it is. Okay na ba rin? Yeah. Sana okay lang yun. Perfect boy. Hindi pa natin alam mo eh. Ito, ang laki naman ito. Ang pag-ibusga. Kasi matay na. Hey? Kinakabahan ako eh, kasi may ano eh. Ay, Sarah, okay. you got it. Sigurado? Oo nga, may ano. Sigurado yung galing sa No, ano. not there, Bob, not there. That's Nimoletti, no. Yung medyas. Nabasa to ng apple juice. Kaya ako hinubad. Thank you, Bob. Ano ito? Ano natin? Bakit niya alam nasa apple juice? Is it creamy? I'm gonna make it up to you. It's hard? Nasabi ko sa'yo, medyo hard. Sabi ko, ang laki naman yan. Medyo dense. How is it? Sabi nga niya, medyo hard. Alam mo naman yun. Ilang minutes mo to? Ha? Ano? Okay lang? 10:30 ko. Baka ginugood time ako nitong asawa mo. Hindi, kasi nasa... Sana yung soda cream So, sa Nice cream, ha? More? O, di ba? Yan ba may sabing dense? Grabe talaga siya sa akin. Ginugood time. Yung mga sabing dense na... Ate Frank. Thank you. Favorite nila chicken. Good naman pala. Diyan talaga eh. Konti, later on. Kunti naman yan. Sa kanya na yan. You have dalawa eh. Dalawa, hit mo. Ayun. Ayan. Ayan. Favorite niya kasi yan eh. Kiddo? No, it's different. Different flavor, right? No, it's just different. Texture. Are you eating already, Holly? I like this, Probably, yeah.
Yummy! Wait, ano silang kung gusto ng dessert? Hello, yeah. Danny boy? Let's your flan. Okay. Yeah. Now I'll just give you some. Sure. Wow! Ikaw na may bigay. Thank you, Manay. Try ko muna kay Tony. Oo nga, si Tony din naman ito. Feeling ko, hindi ko short. Yeah, 3 slices. 3 slices. Oh. You. 3. Tatlo? Tatlo, 1. 3 hand. Try something type test. The first one was taste test. How about you? You want leche flan? How's the leche flan, Mala? Oh, that's good. Good? It's good to watch me. It's good. It's good with ice cream though. Ito. Gusto ni ano, Tony? Or hindi niya yan, Ben? Hindi niya. Texture, Someone hindi niya. getting ice cream. Someone getting ice cream. You want ice cream, Baba? Alam talaga niya. Isa sa kapon sa... Sabi nga niya. So you're gonna clean the floor. Hoy, hoy, hoy! Ay, babe, stop, Danny. Clean the floor. Uy, Zaki! Your jumper! Uy, buang. Thank you, babe. That's enough. Tito Dan is so tired. He needs to work tomorrow. How's she? What do you got in here? Manay's food and laniera and that's it. Manay's food. Heavy. That's Yeah. more heavy than we came. That's why. Lalab Nina! Lalab Nina! Where's your song? It's wet, Baba. It's sweet. Bye, Bob. Remember you had bath? Remember? Say bye! Saan pupunta yung bata? Uy, lolo, umalis. Nag-open siya ng door ng car niyo. Bye daw. Lolo, ang lamig. Bye, Bob. Gising pa yung isa. My baby is awake. Who's awake, Mommy? That's sleeping. Daddy's sleeping. Oh no, we gotta be silent. Shh. Okay. What are you doing? I'm whispering. Because everyone's asleep. Is Tito Dan asleep? Is he? Nah. He's playing with his iPad. Naughty Tito Dan. Is he naughty? He's naughty. Are you not naughty? I'm not naughty. I'm really good. Tito Dan is a bit naughty, isn't he? You're happy. I'm happy. And I'm happy too. You're happy too. High five. We're happy. No, that's my foot. That's your foot. Nah. Yeah. Wait. High five. See that? That's an owl. Is that Mommy?